Mula sa lalawigan ng Zambales, nag-benchmarking sa PDRRMO Camarines Sur ang Disaster Risk Reduction Management Council ng Zambales. Ayon sa PDRRMO ng probinsya, malaking hamon sa kanilang lalawigan ang natural calamities tulad ng storm surge, bagyo, lindol at ang banta ng Mount Pinatubo. Nandito kami sa Camsur, pinag-aaralan namin yung mga approaches ninyo na wherein hindi naman nagkakalayo yung mga hazard na meron kayo. Yun lang, kung ano yung mga good practices gusto naming makita para mai-apply namin sa lalawigan ng Zambales. Pinuri ng PDRRMO Zambales ang best practices ng PDRMO Camarines Sur sa disaster response na integrated with modern technology. Ipinasilip ng Camsur sa mga taga-Zambales ang air-to-water technology ng probinsya, mobile kitchen, rescue boats, Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV, amphibious vehicle na kayang lumutang sa baha at marami pang iba. Ang ilan sa mga disaster assets na ito ay subok na sa iba't ibang kalamidad hindi lang sa Camarines Sur, maging sa ibang lugar tulad ng Manalas ang bagyong Opong sa Masbate. Dahil dito itinuturing ng PDRMO Zambales na modelo sa disaster response ang probinsya na layon rin ng kanilang benchmarking. Yung Camsur, kita namin established na yung yung Emergency Operation Center ninyo. And with the presence of modern technology, meron na kayo dito Kaya gusto namin, kasi sa amin, syempre sa Zambales, hindi pa ganun ka-establish yung aming opisina. That's why we are seeing yung Camsur na as one of the models na pwede naming mapagkunan ng mga karagdagang idea na pwede namin gamitin sa lalawigan ng Zambales. Labis ang tuwa ni Camsur Governor Elroy Villafuerte lalo't bunga ito ng pag-aaral para sa mas epektibong disaster response ng probinsya na nagsisilbi ngayong modelo ng ilang LGU sa bansa. Sa buong Pilipinas, whether Luzon, Visayas, Mindanao, bini-benchmark po nila ang Camarines Sur in terms of disaster response. At we're very proud at gagamitin nating inspirasyon to para lalo pang mapaganda, mapalakas at mapatibay ang disaster response natin. Chris Novello, CSN.